Hey guys! Sinusubukan ko na namang mag-vlog ulit. And today is Monday, January 4. Tama ba? Yep. January 4 and 6:41 p.m. I'm currently doing... nag-fold ako ng mga damit, guys. Ayan. And declutter na lang din. Madami ng mga nangyayari sa buhay namin. Char. Madami na nabago dito sa house. Ayan. This is our Kuya Jayden. Marami akong mga vlogs na hindi ko na-edit. And almost 2 years na siyang nasa laptop ko lang. So, siguro, i-delete ko na lang yung mga clips nun. And then, push ko na tong bagong mga video. And then, Ada and Clark, ayan, lalaro sila. Konti lang naman yung ipo-fold ko. Ayan, nakapag-fold na ako. Bale, ilalagay ko na lang siya sa mga drawers. Tapos, declutter tayo ng ibang damit ni Ada. Lalo na kay Ada, marami siyang mga damit na kailangan i-declutter. And, yeah. Ayan, tapos na yan silang kumain ng dinner. Bale, magpupunas na yan sila. But, yep. Yan guys, ito yung drawer ni Ada na pambahay. Ganito ko pino-fold yung mga shorts niya. Ayan. Pakita ko sa inyo ha. Ayan, pag ganyan ko siya pino-fold para mas tipid sa space. And then ito yung mga t-shirts, sando, and dito yung mga onesie and rompers na pambahay niya. And eto, meron akong mga napili na para i-declutter. Ayan, kay Ada pa lang. Ang hirap pag maraming damit yung kids kasi wala na kaming space dito sa room. Actually, meron kaming 4 na drawer dito. Pakita ko sa inyo, guys. Ayan. Meron kaming 4 na drawers. Yung isa, ayan. Diyan yung kay Ada, kay Dada, and then sa Kuya, and then ayan. And lahat yan, guys, puno. Yung iba nga dyan, like yung mga undies namin, nagmi-mix-mix na siya. So, kailangan ko siyang iayos. Tapos, meron pa dito sa cabinet. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan sa baba. Yung sa baba, yung mga shorts namin at saka pants ni Dada. Then, yung ibang tops ko na panlakad. Tapos dito, yan, mga dress yan ni Ada, guys. Sobrang puno na yan. As in, grabe. Kita nyo ba yung lagayan ng hanger? Ayan. Grabe. Ito dito, mga jackets ni Dada. And then, tops. Tapos, yung naka-hanger lang na akin, guys, is yung mga blazer ko lang. And then, mga blazer lang. Tsaka denim jackets. Yan lang yung naka-hanger na gamit ko. Kasi, yung dress ko naman, nasa kabilang cabinet siya. Ayan siya. Meron akong comfort cup dito. And then, yung belt na ginamit ko sa New Year. And then, meron akong mga dito, spray dito na. Ayan siya, guys. Ginagamit namin siya dalawang scent. Ayan. Ginagamit ko siya sa bed at saka sa sofa and then sa curtains, ganyan. Kasi ang bango niyan, promise, bango niyan, guys. Subukan nyo. Ayan, Ambipure na fabric. Extra strength. Ayan. Yan siya. And then, back to my dresses. Ayan sila, guys. Naka-fold yun siyang paganyan. So, meaning, doon sila sa likod. Mas madami pa yan. Then, yan yung mga dress na hindi ko nasuot. As in. Sobrang dami pa. Then, kailangan ko din mag-declutter ng shoes ni Ada. As in. Kailangan ko siyang gawin before ako magbalik ng aking online business. Kailangan ko ma-sort lahat. So, maglilinis ako.
after ko mag-fold and mag-declutter, magmamap din ako at saka mag-vacuum. Vacuum tayo kasi tingnan nyo yung ginawa ni Ida dito guys. Kailangan ko siyang i-map kasi ayan, pencil yan siya na sinulat-sulat niya. Yan yung mga toys, yan. Yung toys na declutter ko na. So, yeah. Mag-time-lapse tayo. Yan, tapos na po na siya mga Janakis. Oops. Oops. Clarky. Say hi. Say hi. Tapos na sila magligo, guys. And then, ayan. Tapos ka naligo. It's right time and ready. Nasa baba na yung mga kids. Gadget time na nila ngayon. Binigyan na namin sila ng mga phone na magagamit. Kung ako lang, ayaw ko na sana silang mag-gadgets. Pero si Dada, binigyan sila ng time na mag-phone. And, yep. Pakita ko sa inyo itong bagong pantulog na Ida. Yan siya. Tapos, ito yung pajama niya. Dalawa yan. Ito, ayan. Ang cute ng mga pajama na to guys. Ayan siya. Yung sa mga kuya naman, suot nila yun yung isa. Tapos ito yung isa. Ayan. And, ayan. Ano to? Ninja Turtle and then Mario. Ayan. Nabili ko siya guys. Kung interested kayo, nabili ko siya sa Shopee. I don't know kung magkano siya, pero nililive ko yung link ng seller nito sa shop. Sa description box. Anyway, tuloy ko na muna yung pagtutupi ko. Hindi pa din ako tapos, pero nasa baba na yung mga kids. Ano na sila? All good. Tapos ko na kay Ida. Proud ako. Kay Ida pa lang yung tapos ko. Pakita ko sa inyo. Sa first drawer, ayan. Puro pambahay niya yan. Onesie, t-shirt, and then yung mga terno yan. Ito, hindi to pambahay, pero nilagay ko dyan kasi terno siya, yung tatlo. And, pinag-iisipan ko kasi siyang ibenta. Or i-declutter, ayan. Mga shorts, ayan. And then here, yung mga pantulog niya. Ayan. Yan yung mga pantulog niya. Hanggang doon. Yan, pantulog po din yan. Tapos ito guys, terno to na panlakad. Mga undies, and then terno yan. Terno shorts. Diyan ko nilagay. And then here sa pangatlo, oops, sorry. Ito mga denim dress or denim, anything na denim, ayan. And then dito leggings. Leggings yan lahat. Ayan. Tapos dito, ang dress dito na okay lang na hindi isampay. So, nandyan sila nakatupi. Dito, onesie and romper. Yan, yung iba hindi pa nasuot. Yan, dress din yan dyan na nakaset. Yan siya guys with undies, headband. Ayan, yung apat na yan. Ito, denim jacket. And then ito, mga set na yan. And then sa last drawer niya, ayan yung headbands na hindi na ginagamit. Mga bags. Mga bags niya for pictorial. And then, ito onesie na pantulog na hindi pa din suot. Hindi pa nasuot kasi malaki yung size. And, palawbat na ako. Dito yung mga swimwear ko na kailangan ko na din i-declutter. Pero hindi ko pa ma-declutter. And then, yan, swimwear
guys! Hanggang 8:38 pa ng gabi. Hindi ko sure kung kita nyo yan. Pero 8:38 na ng gabi, tapos na ako. Nakapag-map and nakapag-vacuum na din kami. So, bakit ako lang sa inyo guys yung room. Sorry naman sa double chin eh. Pero ayan. Pero ayan siya guys. Yan. Tapos na ako. Ayan, mayroong bagong vanity mirror na binili ni Dada. Yan dyan. Madumi pa yan kasi lalagyan pa namin yan ng wallpaper. Tapos ayan, meron na yan siyang wallpaper na kailangan ayusin. Then may mirror ako dyan. Then yung bags and towels. Actually, bag dapat ilagay dyan guys. Pero, ayan, nilagyan namin siya ng mga towels. And, naka-charge yung aking isang battery. Nalobat ako kanina pala. Okay na yung toys. Ayan, meron kami mga milk dispenser dyan. And then, nakapag-vacuum na din kami. Nakapag-on na din ako ng diffuser. Nakapag-vacuum na kami. Dyan kami ni Dada. Or dyan yung mga kids. Dito kami ni Dada. Ayan. Kasi hindi kami kasya, guys. And, napakita ko na kanina yung drawer ni Ada. So, bali tapos na tayo dito. Papakita ko sa inyo yung ibang drawers, guys. Ayan. Ito, ayan, mga shorts and pambahay tops ni Dada and pajama. Here naman, pajama ko na mga pantulog. Tapos ito dito mga polo shirts ng mga kuya na hindi na nagkasya doon sa kanilang drawer. Pero ito yung mga panglakad ng mga kuya, guys. Ayan. Organized na yan. Ito naman sa pinakalas, ayan, halos hindi na ma-open. Pero shorts and pantalon. Ayan. Ang hirap niyang i-close. Okay, next, cabinet or drawer. Ayan. Sa mga kuya, naka-organize din yung mga pantulog nila. Ayan siya. Tapos, dito kami kumukuha ng mga susuotin. And then, lagay dito sa dulo yung mga bagong tope. Ayan, yung mga tops, mga t-shirts na pambahay. Ito may dalawang jacket and may space. Ito naman, mga shorts, pambahay shorts. And then, dito is mga brief. Last drawer. Oops. Nope. Mga ano ko yun guys. Mga undies. Okay. Tapos dito, pambahay tops ko. Akin to lahat. Mga tops lang yan. And then, meron pa akong space dito. And next drawer is mga shorts ko guys. Nagmix na yung pambahay at saka panglakad shorts ko. Kasi wala na akong mapaglagyan. And then, dito na halos hindi na din ma-open. Mga romper, jumpsuit. Yan sila. Nandyan sila. Aray ko. Ang hirap niya i-close. Ayan. Dito naman sa drawer na ito, mga underwear namin ni Dada. Dito, mga sports bra. And mga gym. Or mga pang-exercise ko na damit. And that's it guys. Magna-9 na, so kailangan ko nang kumain. Kakain lang ako tapos papatulugin ko na yung kids. Kasi kukunin ko na yung mga gamit nilang gadgets ngayon. Yung dinner ko. Healthy. This one is from El Healthy Shop sa Facebook and Panda. Kain tayo! Ay, tapos na akong kumain. Nakapantulog na pala ako. Ayan. And, ayan si Kuya. Wala na siyang gadgets. Matutulog na kami. Ayan. Yung size niya is 7 years old na yan, guys. Mahaba kasi si Kuya. And, our Dida! Oh, mix yan siya guys, but more on, ano na yan siya ngayon? Formula milk. Pampatulog nyo na lang ako. Yes! Wow! Ayan. Yung pantulog pala ni Ida is regalo ng kanyang ninang Jamaica. Thank you po. Ayan. Oops! Oh no! Medyo mahaba pa pero okay lang yan. Ayan. Ganda naman. Ay! Did you say bye-bye to Kuya? Yeah, bye-bye. Oh! Opo. Yung mukha niya, guys. Ayan, may pasa siya dyan. Hindi nyo makita kasi hindi naman nag-focus.
Ayan, may pasa siya dyan na part. Ayan, oh. Nahulog yan siya sa car. Nung nagparking na si Dada. Yeah. You're so pretty. Look here. Smile. Ayan yung drawing ni Kuya. Ano yan? Explain mo. Si cartoon mouse kay Ayan guys, sa kabila. I-off ko na yung lights guys. And then patutulugin ko na yan sila. So, baka i-close ko na yung vlog or mamaya i-close natin pagtulog na sila. Ayan. Hindi nyo na ako makita. Ayan guys. Papadali na ako kay Ida. Naantok na siya. And then na Kuya Jaden. And then na Kuya Clark. Nandyan siya guys. May isa siya dyan. Ayaw niyang tumabi sa amin kasi galit siya. Pero ayan. Good night. Say good night. Good night. Good night guys. Guys, I'm back. Tulog na sila. Tapos gising pa ako. Yung oras now is mag-11 na. Ayan. Hindi nyo sila makita. Pero i-on ko yung lights kasi iinom pa ako ng tea and then yep, baka mag-edit na din ako ng vlog na to agad-agad. Kasi wala akong ginagawa. Bored na ako. Hindi kasi ako makapag-open ng bundle kasi susubukan ko pang measure or i-check kung ano yung time management ko since pa may klase na ulit si Kuya bukas. So, wait lang. Open natin yung lights or on natin yung lights. Lamig guys. Wait lang ha. Okay, hindi ko alam kung naka-record yung video kanina while nilalagyan ko to ng tubig. Mainit na tubig. Kasi kung check ko nung i-off ko na siya, saka pa lang siya nag-record. Anyway, I'm having my citron tea. And doon ako iinom ng aking tea sa sofa. Ayan. Diyan ako guys. Diyan ako iinom ng tea. Kasi susubukan kong tagilid yung tripod ko guys. Ayan. Wait lang ha. I-end ko na talaga yung vlog na to guys. And yeah. Sobrang tagal kong hindi nakapag-vlog. And kaya gusto ko siyang i-edit agad. Kasi pag na-stuck na naman siya and madami na naman akong gagawin. Like, siguro next week, mag-start na naman ako ng online selling. Actually, madami talaga akong videos na nasayang last year pa. So, susubukan ko siyang ma-edit agad. And, yeah, thank you guys so much for watching. And sana nag-enjoy kayo. Sana may natutunan kayo. And kung gusto nyo malaman kung paano ko nga pala pino-fold yung mga damit ng mga bata or damit namin, at paano ko siya ina-organize ng ganon, just let me know in the comment section below. And then please don't forget to subscribe. Yeah. And thank you so much sa aking 500 subscribers. Yeah, thank you guys so much for watching. Please don't forget to like and subscribe. See you guys next time. Bye. Mwah. Good night. And wala pala si Dada sa video. Hindi na siya makagilap kasi busy siya sa work. So yun. Love you guys. Bye.